So what's up guys, it's Dominic here, and for today's video, ang gagawin natin is yung second PMS ng ating unit, which is the Suzuki Ertiga GL Automatic. So yung first PMS natin is nangyari noong February 5 of this year, and dapat yung next PMS natin is this June 5, 2020. Pero yung mileage natin ngayon is only 2,887 kilometers. Masyado pang maaga sana for the 5,000 kilometers, but na-reach na natin yung 4 months na interval. So hindi natin gusto ma-avoid yung warranty at this age ng unit. So isasabay ko na rin sa pagpapa-PMS yung pagpapacheck dun sa rattling sound natin sa dashboard. And nabasa ko sa Ertiga na group na medyo marami din na nagre-reklamo tungkol dito sa issue na ito. So now we are on the way sa Suzuki General Santos, and our schedule natin is at 2:30 PM. So time check is exactly 2 in the afternoon, and kakarating lang natin dito sa Suzuki General Santos for our second PMS or the first 5,000 kilometers na PMS. So based sa nakausap kong service advisor kahapon through phone, ang sabi daw ang estimated amount ng ating PMS for today is at around 3,000 pesos more or less. So try nating pababain yun, tanggalin natin ng mga unnecessary na mga procedures na gagawin para makatipid tayo. So yun na nga guys, so last June 18, pumunta tayo sa Suzuki General Santos para sana magpa second PMS or the 5,000 kilometers na change oil ng ating unit. Pero nung nakita nung service advisor yung mileage natin na nasa 2,880 plus pa lang na kilometers, in-advise na tayo na pwedeng bumalik daw by the end of July. So nag-book ako last week for July 31, but apparently holiday, so na-move today, August 1, yung ating change oil. So tingnan natin if magkanong aabutin ng ating change oil for today. Na ano sir tong saba niya sulod? Asa to siya? Nay na loose? Nakakuha na yung lock. Di ay. Wala kayo siya na pilot ba? Kaya tingala ko bumasikarang lubak good. Ganaani mo ang pressure niya, mawala man. Okay sir no? Okay na. Hindi pass, okay na. Okay. Salamat sir. Okay na. Dito sa initial quotation na binigay sa atin ng service advisor noong June, ang total is 3,120 pesos and 29 centavos. So time check, it's 4:03 PM. So kakatapos lang natin ang ating second PMS. So ang naging total niya after, so ito yun, oil 1,374.92 for 4 liters, tapos oil filter tsaka yung kanilang miscellaneous daw na 250,
So yung total is 2,067.30. So ang advantage kasi kung sa CASA tayo magpapa-change oil is yung ating warranty makikip natin. So yung next natin na schedule for the PMS is after 4 months or 10,000 kilometers, whichever comes first. So free labor pa rin tayo dun sa ating next na change oil. And yun na yung last natin na free labor. So yung third PMS naman natin or the first 10,000 kilometers ay scheduled for this year, December. So ang magiging total niya is 3,981 pesos and 15 centavos. So this time papalitan yung spark plug and yung brake cleaning natin. Also yung of course engine oil, regular lang. And free labor pa rin siya since yung free ng Suzuki is until 10,000 kilometers. So yung mileage natin pagpa-change oil today is 4,624 kilometers. So yun lang guys. So sulit ba yung 2,067 pesos para sa second PMS ng ating unit? For me, sulit siya. Considering na nakip natin ang warranty ng ating unit. Kahit pa may mga cheaper alternatives outside of CASA like Shell and other service centers, iba pa rin kasi talaga yung peace of mind kapag alam mong under warranty ang unit mo. Para naman sa mga nag-hesitate na magpa-PMS sa CASA dahil nga medyo pricier siya compared sa other alternatives, pwede naman kayo magpa-initial quotation muna sa mga service advisors. Pwede na itong i-post or magtanong sa mga kakilala nyo na may mga previous experiences na sa pagpapa-PMS sa mga CASA if meron ba mga unnecessary na mga tasks na nadagdag. For example, other CASAs usually include yung mga fuel treatment or engine treatment sa quotation. Pero sa age ng sasakyan kasi na less than 3 years old pa lang, hindi pa siya ganun ka-necessary yung mga ganun services. And yun ang experience natin for the second PMS of our 2020 Suzuki Ertiga GL Automatic. If nagustuhan mo ang video ito, hit the like button. And if hindi ka pa na-subscribe, subscribe na dun sa baba. Thank you for watching. Until our next video. Goodbye!